Ito yung UV. UV light. University of Visayas. UV water sterilizer. Yung pagkakas namin. Naman guys, yung tester. Naman guys yung susunod ko galing sa motor. Automatic yan. Tapos dahil sa ng filter. Connection ng filter.
naman guys ang kasunod. Hindi puro pasin. Ayos lang. So guys, kumay lang to. Guys, parang mga pase lang. Kabit-kabit lang. Salamin muna. Tapos na natin yung pampalinaw ng mata.
madali lang ito ikabit guys. Nasupat na yan sa ganun na yan. Yung mga kapit. Ito pa isa. Medyo Apa? Ayan guys, tapos ko na install yung mga bang fittings. Bukas, ikagabit ko na ulit namin yung bang kulang. Abangan nyo guys ang part 2 ng aking video.